Guys, kailangan nyong makita to. Pinakabagong bake shop supply store sa Guagua, Pampanga. Samahan nyo ako, tara! Babo Kabalen, welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog, nandito tayo sa Guagua, Pampanga to witness yung grand opening ng J&J Baking Supplies. Guys, if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! Hi guys! Welcome to J&J Baking Supplies! Alright, so yun guys, today we're gonna witness yung grand opening po ng J&J Baking Supplies. And yeah, to go here, located po siya sa may first level ng Vesa building. Yes. Pinaka-landmark natin dito Plaza Burgos. Plaza Burgos. So, Yes. make sure to check the building, Vesa building. And then, pinaka-entrance niya dun sa harap, yung Palawan Pawnshop. Yes. And all your baking needs, dito nyo na po kunin. Yes, so sa mga bakers dyan, talagang lumapit na si J&J Baking Shops sa mga taga-Guagua. Exactly. So, talagang mas mapapadali when it comes sa mga supplies and sa mga needs nyo when it comes sa baking. Actually bro, I heard from the owner kanina, they also do free delivery within the vicinity ng Guagua po. So talagang hindi ka na mahihirapan when it comes sa mga baking supplies. Yes. Alright, so guys, this is it. Nandito tayo ngayon sa loob ng J&J Baking Supplies located po sa may Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. And basically, plain and simple, ito po, dito po makikita nyo yung mga kailangan sa mga pagbe-baking. Ayan, and aside from that, may mga pang-accessories din, no? Like for example, mga candles, mga styrofoam for the cakes, mga basic ingredients ng mga binibake po ninyo, available po sila dito. So, we have first customer. Ito siya, first customer. Congratulations! Welcome to J&J! Welcome to J&J Baking Supply. Wow. Hello ka bakers! Maaari po kayong pumunta dito sa lahat ng mga nagbe-bake. Nag-wholesale and retail po ako. Lahat ng ingredients, pwede nyong i-PM sa akin. Lahat ng may katanungan kayo sa mga gusto nyong mga Hinahanap na ingredients items, na no? hinahanap na items. Marami po dito. Open po ako sa gustong mag-reseller. Kasi bibigyan ko sila ng wholesale. Yun. At saka sa mga baker na nag-wholesale din ng mga box, lahat ng mga ingredients, meron po silang special discount. Paano po kayo makokontak, ma'am? Search niyo po yung page ko, J&J Baking Supplies Shop. Located at Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. Nandun po yung yung contact number. So before we end this video, J&J Baking Supplies would like to thank the following sponsors. J&J Baking Supplies is located dito sa may Vesa building, Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. Yes. And they are open from 7 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. There you have it guys. If you like the news that you heard today guys, please share this video and make sure to check out J&J Baking Supplies. Alright, so that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Bye guys.